Hey, what's up guys? Welcome back to our channel and meron na naman tayong DIY installation today. So we'll be replacing our 2019 Honda Brio RS engine undercarriage cover with this tough engine armor. Ito ang Jinky Car Engine Protection Plate Installation Guide. So tara guys, samahan niyo ako! Now before we proceed, special shoutout kay Sir Bon as he provided us the engine cover na i-install natin today. So you may reach out to him via Facebook. So ilalagay ko yung link down at the description below. So you can message Sir Bon if you want to get the product na i-install natin today. So again, thank you so much Sir Bon for supporting our channel. Alright guys, so here's the package. So akala ko nung una is malaki siya na halos kasing laki ng hood, pero kaya siya i-deliver ng mga riders natin. So sa loob ng package, may kasama na rin siyang mga nuts and bolts na gagamitin natin sa ating installation. Jinky Car Engine Cover Protection Plate is made out of alloy steel polymer. So it is durable and lightweight. It is also heat resistant and impact resistant. And of course, it is very easy to install. Alright guys, so andito tayo sa may labas to install ang ating Jinky Car Engine Protection Plate. Of course, need natin ng working space to install it. So commonly, inaangat sa lifter or ramp ang mga kotse para i-install ito, pero since DIY tayo, i-jack lang natin ang ating sasakyan. Now, it is recommended to use a jack stand for safety, but since wala tayong jack stand, gagamit lang tayo ng steel rims para iangat natin ang ating auto. Now, safety reminders lang guys, every time na i-jack natin ang ating sasakyan, make sure na naka-engage ang handbrake or parking brake para hindi siya gagalaw. And guys, so nakaangat na ang ating auto. So maluwag na ang ilalim and mas madali na tayong makakapag-install. Now as you can see guys, medyo nakalundo na yung stock engine cover natin. And kung hahawakan mo siya, napakalambot at napakanipis lang ng cover. So ang una natin gagawin, of course, alisin yung stock engine cover. So sa may ilalim guys, meron lang tong mga clips and screws na kailangan nating alisin para matanggal natin yung mismong cover. Now doon sa may bandang loob, meron din mga plastic clips and screws. So, kailangan natin siyang alisin. Now, after maalis ang mga plastic clips and screws, pwede na natin maalis yung ating stock engine cover. Alright, so ito guys, yung itsura ng ilalim kapag walang cover. So, bali yung mga oil pans ang pinakamababang part ng ating engine and very prone na sumayad ito sa mga bato or any solid objects na pwedeng umilalim sa ating sasakyan. Normally, pag malakas ang impact sa mga parts na ito, possible na mag-crack siya dahil merong pressure sa may loob ng engine kapag ito'y ginagamit natin. Alright, so pakita ko lang guys sa inyo yung stock engine cover natin. So ayan, nilinis ko na siya.
And then makikita nyo na may mga gasgas na siya, so meaning na medyo sumayad na siya ng mga ilang beses. And dahil malambot ang plastic ng stock engine cover, madali siya lumundo and nagiging mas mababa at prone siya sumayad. And tignan nyo guys, talagang malambot yung part and madali siyang matupi. For sure na pag may biglang tumama dito habang tayo bumabiyahe, ay sure na madali siyang masisira. And since wala siyang access for service maintenance, chances are inaalis siya ng serviceman every time na pinapaservice natin ang ating sasakyan. And sa tingin ko, possible din na sa harap lang ang inaalis na clips and ibebend lang niya pababa yung cover to access the lower part of the engine. Now by doing this, it can cause some stress doon sa mounting points ng cover na nagiging cause na lalong paglundo nito. Now check naman natin ang i-install natin Jinky engine protection plate. This is made out of alloy steel polymer, so siguradong matibay at makapal pero magaan pa rin. Now meron din siya mga air vents para sa mas maayos na airflow and nakakatulong ito sa pagbawas ng init sa engine bay. And ang pinakagusto kong feature nito ay ang maintenance covers para mas madali ang pag-access sa ilalim ng engine tuwing ipapa-service or ipapa-maintenance natin. So there's no need na alisin ang buong protection plate. Now before natin i-install ang engine plate, make sure na hindi mainit ang ating engine. So sa pinakailalim guys, meron siyang mga mounting holes na pwede natin gamitin. So hindi na natin kailangan pa mag-drill. Now kasama sa package, meron dalawang set ng mounting bolts. So ganito ang itsura niya guys. So meron siyang cut doon sa mismong head ng bolt. Ito ay para maipasok natin siya dito sa mga butas and ito-turn lang natin siya para ma-lock siya from the inside. Then saka natin ilagay ang washer and lock nut. Gamit ang 16mm socket wrench or open wrench, higpitan lang natin mabuti ang bolt. Alright guys, so ilagay naman natin sa may kabilang side. Now, pwede na natin i-mount yung back side ng engine cover. So right now, i-hand tight lang muna natin yung mga bolts para lang ito masupport yung mismong cover. And para din, pwede natin siyang i-move habang ini-install natin yung sa may front mounts. Now, alisin muna natin yung dalawang maintenance covers para mas madali natin ma-access yung ibabaw ng mounting bolts. Alright, so dito naman tayo sa may front mounts. So may mga ready ng mounting holes sa mismong chassis. So ito ang gagamitin natin para sa installation. So bali tatlong mounting bolts ang ikakabit natin sa may harapan. So ang uunahin natin i-install ay yung pinakagitnang bolt para masupport niya yung buong plate. So ang gagawin natin dito guys ay reverse bolt mounting. So bali yung ulo ng bolt ang nasa ilalim para mas maganda at mas malinis tignan ng ating installation. So bali sa ibabaw natin ilalagay yung mga washers at yung lock nut. Using a 13mm wrench, hahawakan natin yung lock nut sa may ibabaw habang sa ilalim naman ay gagamit tayo ng 14mm socket wrench para higpitan yung mismong bolt. Right, so nailagay na natin yung bolt sa may gitna. So install natin yung dalawa pang bolt sa magkabilang side. For the front mounting, make sure na mahigpit lahat ng bolts para hindi siya maalog at hindi siya matanggal. So after mailagay na lahat ng bolts, pwede natin ibalik yung maintenance covers.
And wag natin kakalimutan guys na higpitan yung dalawang bolts na una nating nilagay kanina. Okay guys, so installed na ang ating Jinky engine protection plate. And ganito ang itsura niya kapag i-access siya ng serviceman sa ilalim ng engine natin. So as you can see, yung mga maintenance covers ay eksakto sa mga oil filters at drain plugs ng ating engine. Overall, sobrang impressed ako sa quality ng material and functionality ng Jinky engine protection plate. It gives you that peace of mind knowing that protected ang ilalim ng engine mo. Alright guys, so hopefully nagustuhan nyo ang DIY natin today. And again, if you want to purchase this Jinky engine protection plate, i-message nyo lang si Sir Bon to get one. Thank you so much for watching guys. If you like this video, please hit the thumbs up button and make sure to subscribe and click the bell icon para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong video upload. As always, my name is Dan. Stay healthy, drive safe, and God bless, and I'll see you on our next video.